Nakawaray, waray si Boy Takop, kamilanay ni Boy Pogi yan. Adio si Arabas. Kay ikaw nga na magpaprinda ka nga ni motor sigurado ha. Ngayuli. What? Awaray pakaw. Magsismisanay kami mga kawaray. At pala dito na. Dili pa prinda liwat. Naman. Siguro ito paprinda to siya ni tibuo oray doon. Alay, Dumado ang prindado ng motor. mamati anay kami. Duwan naman si Arabas. Ay, pipinakuha dito ni Palong sa tupag itininaran la. Yan. Di pag ituduhol. Nasiring ni kan Palong. Loy, singaan motor. Kaya kanina may customer ti palit motor, ipapadara ka na pagkita bagay para balik yan ni Palong. Oo kuno, pero natong kuno kadlaw ginsinireng. Pura pa ito nulpot. Bye. Bangin siguro. Ato lang ba kasabot bangin gimprinda sa iba. Mao ito nga, di rin dodool. Siya ito. Sanglit, magprinda ka nga ni motor. Iprinda lahat sa ibang tao para di rin siya ramang problema. Prindan mo to, dili ginahatan ng kwarta. Lino. Man, maritisanay kami nga diyan. What? Ano ano? Puro saan? Baga na si Boy Takop. Namamati ka lang, nahiring la. Nakakahiring la kay maram ka naman kusog sa nakong radar. Chismis lang nga ni mo maaram. What? Oh, naniniguro siya. Naniniguro siya Arabas. Arabas! Diyan muna kayo. Dito lang kami.